so cool. Bata pa kukul. Ang Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tagol! And Tita Tanya Chinita. Ang regalo ko kay Junpyo sa aming 11th monthsary ay masarap na breakup. Feel good morning po sa lahat ng kabisyo na nakatutok, nakikinig, nanonood sa programang Mga katas ng nakalipas. Ako po si Marian ng Pasig City. At opo, nakipag-break ako kay Junpyo nung saktong 11th month namin. Di ko alam pero parang napagod na kami sa isa't isa. Ako kasi nagkaroon na ako ng trust issue sa kanya. Dahil nung December po, nahuli ko sa cellphone niya na nag-uusap at nakikita pa sila ng ex niya. Si Clarice. 3 years sila nun eh. Na-trigger na ang aga naman. Narration pa lang, di ba? Galit na. After po nun, araw-araw na akong praning. Sinong hindi? Sinong tangang hindi mapapraning, ha? Tapos sasabihin nyo, may something kami mga babae? Kasalanan nyo. Meron talaga. Di na po ako nakakatulog ng payapa sa gabi. Isip ako ng isip. At cause na siya ng anxiety ko, ng kung ano-anong stress at depresyon. Hanggang sa hindi ko alam na nasasakal na pala po si Junpyo. Wala akong pake. At dito na nga nagsimulang tumagas. Dami side comment. Ang mga katas. Kawawang Junpyo. Ng aking Junpyo ka pa nakalipas. Wisit! Tagal-tagal naman ni Junpyo. Ang usapan, 6:00, Diyos ko, gutom na ako. Tatawagan ko na talaga to, imimiss ko. Gutom na ako, maghapon ako hindi kumain para sa date. Tapos ang tagal-tagal, nabubwisit ako. Pag ako tinoyo talaga, hindi na ako aalis. Magpalit na kaya ako ng damit. Wisit! Malalaking to, pare-pareho.
Pagdating talaga magbubunga nga talaga ako. Kainis, nag-ayos ako ng maaga, tas wala pa. Sumagot ka. Sinasabi ko sa'yo, demonyo ka. Sumagot ka. Sumagot kang demonyo ka. Pag ito, nakailang ring pa, di mo sinagot. Handa ka sa akin. Hello? Hello? Nakuha mo pang mag-hello. Asan ka na ba? Papunta, napaka-traffic eh. Saan? Kahit motor na Ang lugar. Gusto mo paliparin ko yung motor ko? Oo, paliparin mo. Kasi ako, nagtisa ko ng gutom. Ang aga kong naghanda, nag-prepare. Para dito, 11th mansari natin, parang wala lang sa'yo eh, no? Pero pag sa ex mo, ha? Ang aga-aga mo, mag-good night ka, pero ang totoo, naka-online ka pa, nakikita ko, magkausap pa kayo, di ba? Ano ba? Awayin mo ba ako? Oo. Kasi, alam mo, traffic, Brad, wag ikaw... na singit, Brad. Nakakakita na ako ng away dito sa kalsada, oh. Dahil sa'yo, pinapadali mo ako. Sumapadisgrasya Wala ako. kang ibang dahilan, traffic lang lagi. Alam mo, traffic, di ka umalis ng maaga. Tapos ako magsasakripisyo. Magpalit na kaya ako ng damit. Huwag na kaya tayo umalis. Diyan ka na lang. Tawagan mo yung ex mo kayo mag-date. Mag-date na lang kayo pag dun eh. Talagang effort na effort ka. Ang bilis-bilis mo. Ha? Kahit mag-intay Ano ka. ba? Marian, ano ba? Mag-aaway ba tayo? Mansari natin, oh. Wala akong pake. Ikaw nga, Mansar, nung nakaraang Mansari nga natin, nag-uusap kayo eh. Magkatawagan kayo. Beses ko na sinabi, wala na. Ano ba? Paulit-ulit? Oo, paulit-ulit kasi paulit-ulit ka din. Pag sa akin, Malapit na ako, malapit pag sa akin na. wala nang effort. Pag sa ex mo, nanginginig ka pa. Hello? Tapi, malapit na ako. Punyeta, baba ko na nga. Wala ka dyan. Ako talaga nagpalit na ako ng damit. Oh, Anong Dumating ka pa. tara na, sakay na. Tinatamad na ako. Oh, suot mo na tayo helmet. Ayoko. Bakit ka pala utos? Ayoko nang umalis, Junpyo. Mag-usap nga tayo. Ano mag-usap? Lagi tayo nag-uusap. Anong usap pa gagawin natin? Wala naman tayong pinagbago pag Traffic nga, nag-uusap. tanungin mo pa si Alvin, sabay kami Alam ko lumabas. traffic. Saan ba hindi traffic sa Pilipinas, ha? Wala ka bang ibang dahilan? Pero pag sa ex mo, ang bilis-bilis mo makarating. Ang bilis-bilis mo mag-reply, ha? Marian. Nakita ko yung convo nyo. 30 seconds lang. Napag-usapan na natin yan, di ba? Napag-usapan na natin. pero- Ulit-ulit, Anong ulit-ulit. gagawin mo? Ginawa mo sa akin yun, babalik at babalik yung tuwing nakakagawa ka ng ganyan. Alam mo, simula nung naging tayo, patagal ng patagal, wala ka ng effort. Nung liligaw ka, ibang-iba ka. Ngayon, ibang-iba ka na rin. Kasi ganyan ugali mo eh. Nasasakal na ako. Pwede ba? Nadamay pa yung sibilyan na ugali ko. Nagtatrabaho lang ako, oh, tapos ganyan ka? Nambibintang ka? O ano? Ulitin mo. Nagtatrabaho Isa nga pa, lang ako isa eh, pa. nambibintang. Pasampala. Ano ba? Pasampala. Pasapa ka. Talaga, mamimisikal na talaga ako sa inis ko sa'yo. Ayoko na. Umalis ka na. Nabubuisit ako sa Mansari mukha natin mo. eh. Ano Wala ba? akong pake. Mansari. Kahit anniversary. Gusto mo maging death anniversary mo ngayon eh. Umalis ka. Sabihin mo na. Oh, sige. Ayoko na! O di, ayoko na rin. Talaga! Alam mukha mo, ikaw pa matapang? Ikaw na nang bababae? Bakit mo ako ginawa kung gusto mo pa pala yung ex mo? Ha? Kasi mas mabait siya sa'yo. Oh, ano, okay ka na? Buti naman alam mo na maldita ako. Buti naman alam mo kaya na bitch nga, ako. Kaya nga, napuno na ako sa'yo. Tama na. Ay wow! Siya ka, Kaya naman ako sa inyo. O, sige. Perfecto. Praise the perfecto Lord. ka rin? Praise the O, Lord. bakit? Perfecto ka rin? Talaga. Uy! Walang Ay, alam mo, pag perfecto, kasi yung ex mo kinakaya-kaya mo lang. Hindi kasi pwede sa kanya. Kasi Hindi mabait siya. Okay? Hindi siya tulad mo. Talaga. Buti alam mo. Oh, buti alam mo Buti rin. alam mo. Umalis ka na. Umalis ka na. Ha? Oh, alis talaga ako. Umalis ka na! Alis talaga ako. At yung pa kasabihan. Hala ka dyan. Matapang. Ikaw pa matapang. Wisit ka! Buwisit!
intensyong masakal si Junpyo na sinasabi niya na nasakal siya. Masisisi niyo ba kami mga babae? Masisisi niyo ba ako? Kinakausap niya po yung ex niya at nagkikita sila. Wala na nga eh! Wisit, sumasagot pa ang animal! Tinitrigger mo ako! Ulit-ulit eh! Nagigigil po ako. Puro kasi nangalingan si Junpyo. Puro kasi nangalingan. Tapos ako pa yung masama. Ako yung masama ugali. Oo! Dahil na-realize ko, toxic na po kaming dalawa. Nakipaghiwalay po talaga ako mismo sa araw ng mga sari namin. Pero, katulad po ng 100 niya, Chinita, break na, nagre-reply pa ako. Break na kami ng kamustahan. Anong po tawag doon ba? Hirap po eh. Mahal ko si Junpyo eh. Mars, nasa samgyupan tayo para kumain, hindi mag-inom. Grabe ka, ang dami mo nang ininom na soju. Uy, tama na yan. Aanhin yung only soju. Aanohin, sayang naman. Ikaw nagpapalibre ka na lang, ang dami mong sat-sat. Aray Kaya ko nga naman. ako. Aray ko Alam mo, naman. friend, Ano na naman yan? O tama na, wag ka na. bakit ako ganito? Ma'am, ito na naman yung soju niyo, ma'am. Mamaya ka na, nag-iimo yung tao eh. Binigay ko lang, ma'am, kasi hingi ka na naman eh. Kuya, Sige, ma'am, bye. kuya, waiter. Yes, ma'am. Ikaw din ba nakipagkita sa ex mo? Oo naman. Bakit? Ba't ganun kayo? Masarap. Ang alay, bakit kayo nagjojowa ng bago kung masarap pala yung ex nyo? Masarap ang soju. Ma'am, bye. Madamay sibilyan. Ano ka ba? Ano ba? Uy, O Kim, kausapin mo nga yung kaibigan natin. ako nga eh. Nahirapan din ako mag... Pero ka rin issue, ano ba nangyari Ano sa'yo? ba payo nyo sa akin kasi binrek. Ako nakipag-iwalay nung linggo. Sabi ko, last chat ko na to. Tapos? Napachat ako kahapon. Araw po ka rin tomboy ka eh. Sabi ko, kumusta ka na? Gusto ko lang maging maayos ka lagi. Marupok ba ako nun? Hindi. Diba? Gusto ko lang ng welfare niya at kabutihan. Pero, mahal ko pa din siya eh. Kaya nakaka-relate ako sa'yo, kaibigan. Okay lang yan, Kim. Oy, bakit ka nagtatype dyan? Ano yan? Ano yan? Kakamustahin ko lang. Huwag ka namang Anong kamustahin? Huwag na nga! Lasing ka na! Nakalimang bote ka ng soju. Tama na yan. Okay lang yan. Isa lang eh. Gusto ko lang, para lang mawala yung sakit eh. Gusto ko lang malaman anong ginagawa ni Junpyo. Namimiss ko siya. Tawagan ko na nga lang. Naku, yan na. Wala na, hindi na yan sasagot. Sasagot yan. Mahal ako niyan. Hello? Oh, Junpyo. diyan ka pa rin ba? Sa Samgyupan? Diyan pa rin kayo? Oo, medyo na lakas ng amat si Kuya. Pasundo naman ako. Yan ang sinasabi ko! Matutuwa! Yan ang sinasabi ko! Galit na galit, tapos mapapasundo! Sure ka ba? Nahihirapan ako sa role na to. Sure ka? Puntahan na kita dyan. Nahihilo na kasi si Trixie kasi pinainom ako ng pinainom. Ayaw ka kinapainom, may nagagalit ka nga kasi only soju tapos hindi mo ma-maximize! Kunyari mag-acting ka lang, kaibigan ka ba o kalaban? Oo! Grabe, sorry ha, napainom ko siya ng marami! Nakakainis! Sige, antay Sige, kita. dadaan lang kita basta huwag ka nang uminom. Tama na yan. Opo, ingat. Opo, love you. Oh, sige, love you. Ay, akala ko ba wala na kayo? Bakit nag-I love you pa? Bakit ba'y ganon? Eh baka mama, hindi mo ba agad ano yun?
Naku, ayan na. Sige na, bilisan mo na dyan, Kim. Kay aalis pa tong isa. Hindi ko alam. Parang ako din, gagawin ko na din yan. Memories scattered all around the floor. Namiss ko to. Namiss ko to. Totoo pala kapag galing sa away, mas masarap. Talaga? Ganun ba yun? Junpyo, gawin mo ulit yung ginagawa mo sa akin, please. Junpyo. Know how I can do without. Di naman po kami nagkabalikan. Naging marupok lang talaga ako. Hindi ko mapigilan na hindi mag-reply at tumawag. Miss na miss ko eh. Kayo din naman, ganun kayo. Ang damay. One time po, umattend po ako ng birthday ng kaibigan ko. Napainom na naman kami. At dito, tinawagan ko na naman po si Junpyo. Huwag mo na tawagan. Muna tawagan ako, tumigil na ako. Oo nga, Wala- na nga si Kim, tumigil na. Hulaan mo, Trixie, kung kailan ko huling tinawagan. Kailan? Ang tagal na eh. Uy, buti Ano ba naman. ngayon? Ano Tuesday, ngayon, Tuesday? Okay. Linggo ng gabi. Ay, ano ba yan? Ba't mo tinatawagan? Lasing ka na naman. Hindi ako naning tawag lang naman. Kayo naman, ano ba kayo? Ride or die ba kayo na kaibigan? Ang ano? Ayan na naman tayo. Na-miss ko kasi. Ano? Ayaw sumagot. Sasagot yan. Hindi niya ako matitiis. Oh, wala na. Ayaw na sagutin. Hindi, nabibisi lang yan. Nakita kaya sila ng ex niya. Wala, Mang. Wala na rin kayo eh. Nakikita nga sila nung kayo pa eh. Paano pa kaya nang wala na? Kaibigan ko ba talaga ako? Ano? Oo, kasi real talk yan. Sagutin mo. Junpyo. Hello? Ayan. Junpyo. Oh. Nakainom na naman ako eh. Na naman? Pwede ka ba? Ha? Mars, huwag ka ng mga labit dyan. Huwag na kasi. Junpyo, mahal na mahal kasi kita. Pwede ka bang mahiram muna kay Clarice sa ex mo? Uy, ano ka ba? Hello, pasensya na, pero Marian, bigil na natin to. Tagal mo Ha? Tama na, huwag ka na mag-update. Tsaka hindi na rin ako mag-update sa'yo kung ano nang nangyari sa buhay ko kasi parang wala rin namang nangyari. Parang di rin tayo nag-iwalay, di ba? Hiwalay na tayo. So, huwag na tayo mag-update sa isa't isa. Ayaw mo na ba itong gawin to? Ayaw mo na Tama na. Parang Ayaw mo na nahihirapan din ako eh. Gusto ko rin mag-move on sa'yo. Nahihirapan din ako kasi ganyan ka pa ng ganyan. Eh lalo ka rin mahirapan kung ganyan ka rin ng ganyan sa akin. Kaya tigilan natin to. Junpyo naman eh. Parang tinutulak mo naman akong palayo eh. Junpyo. Eh wala eh. Ganun talaga. Hindi ko kayang mawala. Uy, tumigil ka nga dyan. Junpyo. Usap lang kahit di naman tayo magkabalikan yung wag nating alisin yung magkausap pa din tayo kasi namimiss kita, Junpyo. Hello. Pero tama na po. Ayoko na. Ayoko na rin. Wala na eh. Wala naman tayong naisasave eh. Tapos na talaga. Junpyo, huwag mo naman No. ito sa akin. Junpyo, mahal mo pa ako, di ba? Junpyo. Sabi mo sa ex mo, pahiram muna. Hindi pa ako nakaka-move on. Sige na. Hindi talaga tayo makaka-move on kung ganito tayo palagi. Nag-update, nagkikita. Tuwing nakakainom ka, papapasundo ka. Tigilan natin to. Huwag na. Last na. Usap na natin to ha. Huwag naman, wag naman. Saka,
Mukhang magkakabalikan na kasi kami ni Clarice kaya ayoko na rin ng gulo. Sensya ka na. Junpyo. Hindi na, ingat ka. Junpyo. Magpahatid ka na lang sa mga kaibigan mo. Junpyo, hindi. Junpyo! Bye. Junpyo! Junpyo! Wala namang